Tumulak na patungong Albay ang delegado ng Kamsura para sa gaganaping palarong Bicol na magsisimula bukas March 22 hanggang March 29. Ngunit bago nito nakatanggap ng cash allowance, uniform at bagong sapatos ang mga atleta at coaches ng Team Kamsur mula kay Governor Luigi Villapuerte. Abotenga naman ang ngiti at saya ng mga atletang nakatanggap nito. Ako lang tabang na po para sasamuy ang mga atleta. Gob, salamat po, Gob. Maraming salamat po, Gob, sa binigay mong sapatos at sa mga jersey na gagamitin namin para sa palarong Bicol. Maraming salamat po. Ayon sa mga ito, lalo silang ginaganahan sa darating na palaro at mag-uwi ng medalya para sa probinsya. Noong palarong Bicol 2024, hinirang na top 4 ang Kamsura sa iba pang school division office sa Kabikulan. Target ng mga atleta sa probinsya na makauwi ng sapat na medalya at may mairepresenta mula sa Kamsur sa darating na palarong pambansa. Salamat po, Gob, sa tinawag mong sapatos at uniform. Eli Balbin, CSN.